next with our some of the guests that the employees tayo provide all kind Christmas gift. Yes, itawa ang sharing. Sir Ma, from Bohol, may you the honor first. You're so beautiful tonight. Hindi po, di ba? Sige na tayo. Ito pa ng pinigway dahil Yes, Alicia. Merry Christmas! May galing-galing nag-abola ng mga bisita ko. Loko? Loko? Hi, Miss Loko. Kasama, Miss Loko. Sakse. Okay, ano ulit mga bisita ng Bohol? So, naman ito mga tour guide. Ako sa tour guide, ako mga
Ooh.